Hello po mga kabaler, kumusta na po? Ako po uli ito ha. Huwag lang po sana ninyong isipin na ako ay mautitaan na. Ayun lang po naman at gusto ko lang naman pong ibalik natin ang ating mga nakakalimutang salitang baler. Ayun po naman. Kaya meron po uli akong tanong. Ano po baga ang ibig sabihin ng salitang agapap? Ayun po lang ha. Salamat po. Kita-kita po ulit tayo. Ayun naman po. Marami po salamat ulit. Bye-bye.